ang pagiging mamayhag mo ay hindi po dahil sa accreditation. Dahil walang kahit sinong po pwedeng mag-accredit, lalong-lalo ang gobyerno. Kasi nga po, mababali wala ang kalayaan kung gobyerno magvivito kung sino ang merong kalayaan. Di ba po? Kung ikaw ay may kalayaan bilang mamamahiyag, pero gobyerno po pwede magsabi kung sino mamamahiyag, edi di bali yung karapatan na yun. Ang pamamahayag po ay ang pagbibigay impormasyon sa ating mga kababayan sa isang regular na pamamaraan. Yan po ang common definition ng International Labor Organization at ng UNESCO ng UN. Ang pagkakaiba, ang ILO dapat para hanap buhay yung UNESCO hindi kinakailangan miski walang bayad. Kaya nga po ang sabi ni Frank Laru, ang UN Special Rapporteur on Freedom of Expression, pati po mga modern day bloggers ay sakop. At kaya naman po nagkaroon din ng pag-amenda doon sa Sotolo na isinama na po ang broadcast at yung digital journalists or media practitioners. Hindi lang po journalist. Kasi alam nyo, pag journalist ka, ano ba yun? Sino bang journalist? Kinakailangan ba? AB journalism ka. Ako hindi ako AB journalism. Economics and political science ako, hindi ba ako mamamahayag? Bagamat ako'y three times a week nasa ere, once a week sumusulat ng column, at three times a week ay nasa uh, Facebook live ko din. Well, kung saan gagagmating po natin ang definition nga po ng UNESCO, lahat po tayo, pati vloggers, miski hindi po tayo konektado sa isang broadcast outfit o isang periodiko, ay po pwedeng magkaroon ng karapatan ng mga mamamahayag. Of course, meron talagang mga full time na wala ng ibang ginawa kundi maging pamamahayag. Pero hindi po exclusive ang definition na yan. Okay, hindi nga po kinakailangan ng sweldo eh. No? Basically, part-time ka, ipopwede ka. Bakit? Dahil ganyan pong kaimportante ang impormasyon sa isang malayang merkadong idea. Isipin po natin at paalalahanan natin ng sarili na ang tunay na batayan ng katotohanan ay ang kapangyarihan ng ideya na matanggap sa malayang merkadong idea. Kung katanggap-tanggap yung tanong ni Ka Eric na 1.8 billion di umano ang ang, uh, ang asos na ni Speaker Romualdez, E nasa tao yan kung paniniwalaan nila. Pero nandyan naman ang datos. Nandyan naman official cover report. So kahit ano pang paratang na sabihin mo, naghahanap din ng ebidensya ng taong bayan. At hindi po yan mangmang -mang natatanggap lamang ng mga paratang. Tayo po ay ginuhit ng Panginoon sa imahe mismo ng Panginoon na merong sapat na katalinuhan para malaman kung ano ang kasinungalingan, anong kabalbalan at ano po ang katotohanan. Magtiwala naman po tayo sa ating mga sarili na meron tayong sapat na kakayanan para malaman ang katotohanan, at ano ang kasidungalingan. At uh, regular naman na uh, merong ginagawa, halimbawa, di ba, attorney sa mga dyaryo, pag merong uh, tingin ng isang individual na naging laman doon sa isang uh, artikulo, minsan sumusulat yan, di ba, sa sa editor. Pwede bang ito ipahayag din, ilabas din yung aking statement? Maari din naman yung iba ginagawa, tumatawag sila mismo sa impilan, uy, narinig ko ang itong uh, ganitong uh, tanong or akusasyon, pwede ba ako sumagot? Di, dyan sa inyong uh, programa or pwede naman siyang lumapit din sa press corps nila kasi meron naman silang uh, press corps uh, uh, attorney na pwede na siya o oh, gusto kong mag-ano mag-ano uh, ng press uh, briefing para linawin itong mga katanungan itong mga aligasyon. Tapos? Dahil bi bilang mga profesional na mga mamamahayag, dapat nga bibigyan mo rin ng karapatan ng marinig yung isang naging subject na iyong, iyong reporting. No? E yan naman po yung kabahagi talaga ng paghahanap ng katotohanan. Hindi lang po isang panig, dalawang panig, minsan hindi lang dalawa, tatlo, apat, limang panig yan. No? So wag pong maniniwala sa mga pawang paratang lamang, tignan ang ebidensya at pakinggan ang sagot ng mga pinaparatangan.